Nandiyan na eh. Corner. Okay. Kapit lang pala, senta.
bata, naka-costume. Pero kinulang ko sandali eh. Ay, cute ng t-shirt. Ano po? Ano? Ayun yung mga thing. Yeah. Look at ito. 660. Grabe. Ang ganda ng red. Ikaw kanina ko lang ito. Hindi ko tinatawag. Ikot mo. Cute. Wala ako Ang nag-release. cute. Oo nga. Cute niya. Thank you. Yan, dali.